Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Samin Andres? Oh, sumitay. Oh shit! Oh shit! Madi ka man ana na sa mitatoy. Kanam. Mga suro. Sige. Oh no! Something anak pait. Something anak pait. Huh? Ayos ah, dumambunganan. Kapit. Nay, hindi na kaya bagkati na yun. Bayok yung kay. Babad ko man sa kabase ate. All this love grows in ordinary no. Magaganda tayo na aja, Uy, nagtakila tayo. Sakit. May bunga na. Baka may sabutak lang to, doha to yun. Oh, sugpit, inalak. Hindi ada. Uy. Wow. Uy. Pinagagit na tagbungan. Dahil tayo ni kanak nanti kakas tengah mulak. Po, damang bagyunan. Madi magsara-sara din nagtutudon. Sino makaubra ti tao no kasi tao eh. Pikat na mapakuhain natin ang tao. Buo na ka naman sina. Sabihan. Weh! Vertical sa alusur na. Boy, patawa mo papayang. Awang bunga na. Oh, ang bunga na. Andiyan na yung nalapsa na eh. Pay, nakabalko mo ipapaya mapay, malamain. Saan? Binalkot ko, tanagpudo mo iti matatitat tao. Kada dati lumabas ito, dumawat da ngamin. Baka gimimot ka mo gamin aha. Oh no! Kikilala anak lang mit ati para kanya. Tano dati sidsidaik. Bagla nga dala ko ti tinola. Yeah! Siya nga mo din kahit padawatan. Uri may isa lang. Tamala dyan. Baka bagbaga mga imutang ka. Baka... Okay. Kadwa anak ah. Baka di binim ti mahalak. Yeah! Ay weh, kaduang ka. Darasudos ka, magpurpuros ka. Baga mata. Sige raw. Sige mang puros ah. Nih, sakto. Berarti daga di dua. Huh? Nih. Ako. Pili ka na eh. Kamor alain tanalom ah. Sikan ah, madamdaman o. Takal maalak, kagreklamo ka. Yalan ako na. Yeah! Yalakin din. Talalan niyaw. Tarong, makikita mo na ako ng papayan. Nagdamag ka pa ilaan. Ayaw? Pasensya kayo na ah. Daridangan mo itan rin sa gito yun eh. Uray niya tan. Nasamit no ka. Sumamit no ka. Yung rayo na may masigaro de. Ay, di na nga daw kayo ma. Parigado mo pa lang mo ta sarili mo. Nagadot ta na eh. Nagpasit pa yan. Naganus pa eh. Yalan ako na, uray mo isa lang. Boy, amumya nga may ti papaya ti bagay. Pangpaikat ka na ti ko ate kay tog. Di ka mang mangas ta. Tama di may katutog mo. Kita ah.
Nagtog ka eh. At so kiket ko eh. Basta mo na ni ulan ni bakit ko jayaw. Tama natin eh, no? Mabali natin. Mabali natin, puro saw. Atay? Oy. Mamay no iking kanya dapat sunatig puros, madiajig dumudawat, na madi maperde. Mamasit ka no bunga na. Dapat tikas si Mike. Uy. Ni, may tati na lang ang papaya. Kasing hugis na jagong na. Papaya ti ka. Hindi man natin. Kaya sakto nakita kayo ko alakit sakto ni partner nanay. Kanyamay ata? Ha? Kanyamay? Mati kanyak. Ikaw man lagawi din. Pukpuk ko kanya mata ta ulo mo na eh. Sagpaw kong arot nanay. Kanino datoy? Nala di balay. Kanyamay ata yan? Ha? Kanyamay? Kasi kaya ano kanyayaw? Huh? No. Nya. Nung babayin nyo ngalan nyo kanyayalatan ah. Bagayatan. Suka na di tulong nyo kanya di kalman. Uri nagsasagpot kayo Mike. Ano sa kumagayam ya? Ano boy? Gudwa to yan? Dapagsagpaw ko na kanay. Mauma ko, tinuno nga paltat sinda dirabi. Okay. Kanya kata ka dati yan. Mayatan mo ni bakit ko dito yun ah. Sana. Salamat ah. Pwede ko kan talatan. Sige, kung kandong. Okay. Agyaman at tinulungan dati kalman. Awan na dyan, para kasi lang abanan. Boy, dawa mong kalamansin. Magsamit kalamansin eh. Mabalain? Kamahalan, kaya mo pag-utin pa yun, tayo mulam di balay yun. Kababayin ba't ah? Sige. Kaya mo Mike. Ha? Kaya mo Mike. Ano kaya mo ah? Patawat. Kaya mo ang kamahalan dyan. Ha? Narot? Samin am drive? Oh, sumitay. Samit ko lang. Baka sa bali na alam. Ato ni. Nasamit. Ito yung nasamit tanalsam. Kita man niya. Ang kaya tungkol. Ape. Matingag may mesa ti kwatak. Sa balik sa nga na, sa balik ta. Yeah, sige ma. Apa, nalasam sama makamo sa magima. Ating alsan tarapam. Magkabi. Tama, tika nagala, ito kagala ni Banger. Pakitaan ka. Ato ni naloom. Pakitaan ka. Pakitaan ka. Pakitaan ka. Okay. Nice. Ato nga ta naloom. Madingan talaga. Kapoy ka. Ate kami talam na eh. Itagarot na galat at tay. Iti ka murdong eh, dapat yunag. May sapay, nasambit ato yun, sigurado. Madi ka mahal nasambit ato eh. Kanam. Mga isuro. Sige. Oh no! Sasamping anak pait. Sasamping anak pait. Huh? Ah! Muli gamit. Apa ni galing sa malala mo, siyak maday? Oh. Puro lag-shower. Ay, saw. Urel ang makalwasi Telsom na. Hay? Urel ang makalwasi Telsom na. Hay? Urel ang makalwasi Telsom na. Hay? Wala nagarudan. Yeah. Oh, nakapoy. Di kaya taramidok, boy. Nasa mo asukar na tangiwa mo so nasa ito pinagraman mo. Hey. Jakon. Awang karelaksyon na aja. Api kayang nagpait ay ukis na di. Heh. Oy, Gusto na atan. Lubos yung tabunganan. nagsamig gaya mati kalamansin bawi. Apa naglalala mati nga ako ha? Kalamansay. Sa balit variety nata boy. Ha? Mm. Raman naman ha. Baka din pinaraman ti kalamansin eh. Ngon. Sam 8 boy. Nakapaglulukan boy. Mula kata boy. Posible. Oh, sige mangarap. Pakita naman sa balik ka variety ito bagbagam. Oh. Oh no. Ay, dahil. Sigaw kayo malas ni pangkaw.
Kami nagkakabi kayo. Amo siya ba? Kaya giniboy matimang saman. Oo. Oo. Last. Naman. Muna. Nagwapo ka nga mahal si Mana. Di ba, naikinim na ako. Ure na nagmukat, tilalsam na. Sa bahay nga doon, taka manaktan. Muruyot. Boy, kalak pa duwa. Dala, kwa di bagong kaw. Maruang kamot tayo. Gabot ka mo taon. Magyaman tayo, hindi ka na kasi Eh, si Andres, matimal saman. May samang pay. Oh no! Nunalsam ka to, kayo takon. Kininana. Naalsam mo talaga. Nakamalangin. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan!